So for today's vlog, magluluto po tayo ng seafoods. Ang lahok po natin po ay alimango, hipon, at saka po yung crab ball. So yun lang po ang aking na seafoods po. Tapos ipapakita ko po sa inyo mga ingredients kung ano. Akin version po ito. Ito po ay experiment din at ngayon lang po first time ko magluluto po ng seafoods na halo-halo po pagsasama-samahin. So plus magmumukbang po kami. So abangan po ninyo ang mukbang namin after na magluto po ako. So heto po guys ang aking mga ingredients. Pero bago ang lahat, kung bago ka sa aking channel, please don't forget to subscribe, like, comment, share at i-click po ninyo ang notification bell para update kayo na pakuluan ko na ang ating sweet corn at saka yung patatas natin. Yan. Yan po, ginayat ko na yung patatas. Hindi ko na po siya binalatan. Ganyan na lang po. Saka po ang ating carrots. Napakuluan ko na rin po. At ito po yung ingredients natin. Onion. Lalagyan ko po siya ng luya para mawala ang lansa po. Saka bawang. Salt. Black pepper. Lalagay po tayo ng ketchup. Mag-a-add din po ako ng hot sauce para medyo mahanghang. Masarap po pag medyo mahanghang. Saka Italian seasoning. Yan po. Hindi siya makita masyado. Italian seasoning. Yan. So, itong Italian seasoning na to, ang ingredients niya ay chili, basil, at saka rosemary. So, tingnan natin kung anong magiging lasa niyan. Experiment lang po yan. Saka po, ang ating butter. So, onion powder. Maglalagay din po tayo saka garlic powder. Yan. Onion. Yan, onion powder po natin. Saka po, ito po yung crab. Crab fish ball. Crab. Ayan. Fishball. So, yan. Malaki po tayo. Saka po, pala asukal. Mag-ano po tayo ng asukal. Yan. Add tayo ng asukal pala. So, yan. Simulan na po natin ang ating pagluluto. Experiment lang po to. Kaya, tingnan natin kung ano magiging lasa. Kakalagay. Painitin natin.
guys, tapos na po ang ating luto. Mga crab. Yan, nasa ilalim na ang crabs, natabunan na. O, yan po. So, kakain na po kami. Kita-kits po tayo. Ang lumot pa.